Hello guys, good morning. Kakagising ko lang. This is your boy DOC. Meron kaming tuturo ba o itatry kung totoo ba talaga to. Yung pangtanggal daw ng earwax na nakikita sa online. Mura lang naman to, dito abot ng 50 pesos isa. Itatry lang namin kasi may napanood ako eh. Napanood ko yata sa TikTok o... Here's the ear candling. She wanted it done, and here it is. It's burn. Girl, this don't burn. Well, hey. You think I can sell it? Like they want to sell my wax and burn it like a candle? Girl, you nasty. That's nasty. TikTok o saan ba social media. Gusto ko lang gayahin ko. Matatanggal ba yung luga ko? Tutuli ko. Yan, wala daw laman eh. Ayan o, tapos bigla daw sisiksik yung luga mo dyan. Ayan o guys, yan. Wala siyang kulay yellow sa dulo. Ito yung dulo niya sa kabila. Yan, parang plastic na, hard plastic siya. Ang pangalan na ito, Indian. Indian na mga order sa Lazada. Indian, pananggal ng tutuli. Okay guys, try natin. Ganyan guys gagawin oh. Una, wag mo na bimpuhal yung ano muna, isa lang pak mo sa tenga ko. Yan. Ano ang kalikutin? Teka na, may nahulog na ano. May nahulog na. Oh, pakihawa. Yan, ganyan gagawin mo. Sasalampak mo sa tenga mo, parang headphone. Hindi na ako bibin ko. Pwede. Para makita yung punga mo. Para mahulogin ko eh. Ito na po guys. Ito na guys, sisindihan na, titingnan natin. Ano kaya mangyayari? Matatanggal kaya? Yan. Dito natin malalaman kung totoo ba talaga yung sa social media. Nagliliyab siya sa ibabaw pero wala naman ako nararamdaman guys. Wala rin ako naririnig. Dapat tanggalin mo yung bimpohal, baka sabihin nila scripted eh. Lalagyan naman ng luga eh. Sa kabilang tenga ha. Kasi baka mamahulugan ka mukha nitong opo iba. Oo, masira yung pagmumukha kong sira. Wala na kapalit yung pagmumukhang yan. Isa lang to sa jungle. Guys, may naamoy lang ako para nasusunog na papel. Hindi natin uubusin yan guys, may hangganan yung apoy na yan, kundi masusunog ang tenga mo. Pag malapit na. Yan na. Pinupulikat pa yung paa ko, aray. Aray. Yun, may naririnig ako guys. Na parang nasusunog. Parang radyo pala. Pag na ano yung ano, pag nahulog po ang apoy. Hindi yan mahuhulog. Ay, gugupitin ito eh. Ano yun sa mahuhulog yan? Tanggalin mo na lang sa tenga ko. Sige. Hindi ko nagugupit. Pero pakita mo pa rin sa video. Naginupit. Sige. Ay, may napatok. Yan, lapit natin guys. Tumulong. Masakit? Wala ko nararamdaman. Arte lang yan. Makikita natin kung may luga ba ako. Mahaba pa ba? Di ko nakita eh. Ang ganito ba? Mainit? Hindi. Hindi naman. Nararamdaman ko kung umaakyat. Wala akong nararamdaman. Sa'yo lang ako may nararamdaman.
Ayan guys, para may naririnig ako radyo na walang tunog, bukas na radyo lang na diba, ganun. Malapit na ba? Baka masunog tenga ko. Takot naman ito. Sige, wala. Excited na. Kaya guys, kailangan natin ng pang sala kasi nahuhulog yung ganito. Mga ash, mga opos. Baka mapasok ang pagmumukha nyo Oo. sa... Nantiyan mo naman yung mukha ko, alagang bilo yan, o bilo. Bilo, bilo. Magdasal po muna tayo. Magdasal kayo. Pinagdadasal ko yung Tito Limo. Sa mga naman ng mga demonyo, sa mga diablo. Kakagising lang, sabay ito ang gagawin namin, no? Magtanggal ng tutuli, no? Ramdaman. Ihipan mo muna kaya. Ay, Tatanggalin ko na po. baka pumasok sa tenga ko yun. Kapatid. Mga kapatid. Papusok ko pa muna. Okay. Tinanggal na. Titingnan natin ngayon yung laman. Ano nangyari sa tenga ko? Wala naman. Dali pa tayo. Ah. Hindi pa na. Baka na-effective. Hindi pa na. Saan ba ginugupit to? Ganito pa dyan. Oh, ayun, natanggal. Ayak. Guys, tingnan niyo yung luga ko. Ayan, may ganyan siya. Di makita sa camera. White na. Oo. Ewan ko kung totoo bang galing sa tenga ko to, ha. Ito ba? O baka meron talaga tong wax sa loob. Gugupitin natin. Papakita ko sa inyo yung loob. Yak! Yan ako matutulimuhan. Totoo kaya to, guys? Totoo kaya yan, guys? Totoo kaya yan, guys? Next na guys. Lagay mo lang dito. Papakita natin ginawa mo. Totoo kaya to? Totoo ba yun? Ayun, alam na natin na merong ganon. Pero kanina wala, di ba? Di ko alam kung paano napunta yun dun eh. Ayan na tayo tutuloy natin. Kunwari naniniwala tayo. Okay. Sana nagustuhan nyo yung video ko, guys. Please like, share, and subscribe. Subscribe sa DOC TV para laging updated sa mga bagong uploads. This your boy DOC and now I'm signing out. Bye-bye. Mamaya naman.